Mirror, may nailabas na kaya na isyuan si President Duterte for the banning of e-sabong? Similar question with MJ Blanca Flor ng Daily Tribune. At kung may alternative source of revenue na na-identify ang government to replace the estimated 5 billion to 6 billion pesos na mawawala sa government this year sa pagban ng e-sabon, saan po kaya ito manggagaling kung sakali? Wala pa pong lumalabas sa Malacanang Records Office as to the other sources of income. Tiwala po kami sa kakayahan ng PAGCOR to generate new revenues. Thank you, Secretary. Susunod pong magtatanong si Mela Les Moras via Zoom. Mela? Mela? Mukhang na-phrase, Secretary, si Mela. Oo, sige. Ako na, Hi, good afternoon, Secretary Andanar. Una ko lang pong tanong, kasi inaabangan na ng ating... Ayan, sorry. Nawala po yata ako. Secretary Andanar, can you hear me po? Loud and clear. Okay. Secretary Andanar, unahin ko lang po yung inaabangan na ng ating mga kababayan kung sino yung mapipili o pinili ni Pangulong Duterte para maglingkod bilang bagong PNP chief. Meron na po kayang update ukol dito at ano po yung mga qualifications na talagang tinitingnan ng Pangulo? Good afternoon, Mela. Wala pa pong lumalabas sa Malacanang Records Office pertaining to the new appointment. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.